Nung nahanap ko to sa Shopee, in-add to cart ko agad. Ito yun guys, it's from Shopee. Legit talaga siyang nakakaputi. And mura lang din siya. Less than 30 seconds lang. Nakakaputi talaga siya ng mabilisan. Nakakatuwa pa, this cream is waterproof. Oh my God, nakakaputi talaga siya. And glowing talaga siya tignan as you can see. Grabe, I'm really amazed. Hey humans! Welcome back to my channel, and if you're new here, hi! It's nice to see you here. Kung napapansin nyo guys, dito na ako nag-film lately, diba? Kasi dun sa kama, medyo magulo talaga siya at nahihirap na ako mag-film kasi nga may mga gamit. Kaya dito muna tayo for a while. So ayun na nga guys, pumunta nga ako sa Shopee last week kasi naghahanap ako ng cream or lotion na nakakaputi agad. Kung napanood nyo yung signature vlog ko, nag-beach kami nun and nakalimutan kong maglagay ng sunblock kaya ako nagka-sunburn. At ngayon, yung problema ko, may mga parts sa katawan ko na hindi nagpapantay kaya medyo hindi ako comfortable doon. Kaya naghanap ako ng mga creams na nakakaputi ng mabilisan. Kaya nung nahanap ko to sa Shopee, in-add to cart ko agad at nag-place order ako. And ito yun guys, it's from Shopee. So if you guys wanna know more about this, then just keep on watching. Ako guys, mahilig na talaga ako sa mga whitening products. So kung matagal ka nang nanonood sa mga vlogs ko, for sure alam na alam mo na karamihan sa mga videos ko ay pampakinis, pampaputi ng balat. So kung naghahanap ka ng mga whitening products na mura and effective, sana natulungan ko kayo just by watching my vlogs. And meron pala akong nabasa na comments sa isa sa videos ko na I should stop encouraging people daw na pumuti. Sabi ko nga, palagi ko nga sinasabi sa videos ko na disclaimer, kung mahal mo yung kulay mo, kung confident ka na sa kulay mo, kung ayaw mong pumuti, then go. I'm happy for you. I respect you with that. Pero kung naghahanap ka ng products na pampaputi, pampakinis, gusto mo mag-improve yung skin mo, then for sure makakatulong yung videos ko para gumanda at mag-improve yung skin nyo. Yung mga videos kasi dito sa YouTube guys na pampaputi, para talaga yon sa mga taong gustong mag-improve at gumanda ang kanilang balat. So, ito na nga yung instant pampaputi from Shopee. And buksan na natin siya, guys. And ito siya. Ayan. As you can see, meron akong dalawang box dito. So, dalawa na yung kinuha ko kasi mahirap nang maubusan, diba? Palagi pa naman tong out of stock sa Shopee. So, yung isa pala nabuksan ko na and yung isa hindi pa. So, this one is the Rapid Skin Bleaching Cream from the brand Oh My Lady. Sabi dito, this one is rapid whitening, natural pearl powder with no harm to skin. And ganito yung itsura ng kanyang box. And lahat ng informations and details about the product, makikita nyo dito sa box guys. And ganito naman yung itsura ng kanyang packaging. Ayan, it's in a tube type, tapos meron siyang 100 grams of products. By the way, ito pala yung bagong packaging nila guys, kasi ito yung dating packaging nila. And this one kasi medyo maliit. Ito naman medyo malaki siya. And pareho pa rin yung price nila. And sa napapansin ko, punong-puno talaga siya. Kung itatapat ko siya sa ilaw, ayan, punong-puno talaga siya guys. Kaya sulit na sulit talaga siya. Ayan, kita nyo naman na naka-sealed pa siya, diba? Pag bibili kayo ng ganito sa Shopee, make sure na legit talaga. Kaya kung interested kayo about sa product na to, ilalagay ko yung link down below kung saan ko to na-order. Tinanggal ko na ang kanyang sealed. As you can see, it has white, creamy texture. Tapos medyo watery din siya. Ayan, diba? Yung amoy niya, guys, amoy Johnson's Baby Powder na amoy bulaklak. Hindi ganun katapang yung amoy niya. So, i-apply ko na siya sa aking kamay, guys. And kakatapos ko lang maligo. So, pwede na natin siyang i-apply. And then, spread lang natin siya. Dapat pantay yung pag-spread natin sa cream. So, pag nag-a-apply kayo nito, guys, just take your time. Ang ganda niya, guys, kasi pag nag-a-apply ako, walang namumuo sa balat ko. Talagang sobrang flawless niya tignan. And sobrang smooth din ng balat ko tignan. So, spread ko lang siya ng maayos sa aking balat. And ganito yung itsura niya, guys. So, ito yung kamay ko na walang cream. And ito naman yung kamay ko na may rapid bleaching cream. As you can see, diba? May instant puti talaga siya. Kita nyo naman, diba? Na puting-puti yung kabilang arm ko. And first layer pa to, guys. Sobrang flawless niya talaga tignan. And tignan nyo naman, diba? Nag-glow yung balat ko. So, try natin maglagay ng second layer, guys. Maglalagay lang tayo ng saktong amount. Tapos, spread ko siya ulit sa aking kamay. So, sa napapansin ko ngayon,
the more marami yung ilalagay mo, the more puputi yung balat mo. So, spread lang natin ulit siya ng maayos. And ganito na siya, guys. As you can see, mas pumuti nga siya, diba? Oh my God, nakakaputi talaga siya. Tignan nyo naman. So, kung i-compare natin, talaga ang puti talaga nito, diba? Ang ganda talaga nito, guys. At first, medyo malagkit siya nung unang apply. But later apart, nag-a-absorb siya sa balat ko. And habang tumatagal siya sa balat ko, parang meron siyang matte powder finish. Hala, ang ganda niya talaga, guys. In less than 1 minute, puputi ka na agad. Papantay agad-agad yung kulay mo. But sa napansin ko, hindi naman siya ganun kalayo sa usual na kulay sa balat ko ngayon. Kaya tatawagin ko si Bernard, guys. And itatry ko sa kanya tong rapid bleaching cream. Kasi yung kulay sa balat niya, medyo moreno kasi yun. Kaya try natin kung puputi ba siya. Ayan, so ito na si Bernard, guys. Ito yung palaging kasama ko dati sa mga vlogs ko. And tignan nyo naman, ang laki na niya. So as you can see, guys, magkaiba yung kulay ng aming balat. Papansin nyo, yung kulay ni Bernard is medyo dark. Tapos sa akin naman, medyo lighter. Kaya itatry ko tong rapid bleaching cream sa kanya. And dito natin i-apply. And sakto din kasi kakatapos lang ni Bernard maligo. So, spread lang natin ng maayos sa kamay niya para magpantay. Ang maganda kasi dito, guys, hindi talaga siya namumuo sa balat. Kung kagaya ka sa akin, guys, na medyo hairy yung arm, you don't have to worry kasi hindi siya namumuo talaga sa balat. So now, ipapakita na namin yung difference sa kabilang kamay niya at sa kamay niyang nilagyan namin ng cream. So ito yung arm niya na walang cream and ito naman yung arm niya na mayroong cream. Tignan nyo naman, diba? May difference talaga. Pumuti talaga tong side na to. And as you can see, diba? Nagpantay talaga yung kulay niya compare dito. And glowing talaga siya tignan as you can see, guys, diba? Tapos, ang flawless pa compare dito, medyo dry. Kahit ako, napa-amaze din. Pero sa akin kasi, medyo hindi malayo yung kulay kasi nga maputi na ako. Kaya sakto din na itinry natin kay Bernard kasi nga moreno siya. Legit talaga siyang nakakaputi, ate. Diba? Sabi ko sa'yo, nakakaputi talaga siya. Meron talaga siyang instant white. Hindi lang siya nakakaputi, kundi nag-glow din yung skin mo and sobrang makinis din. So, i-apply ko din siya sa aking legs. Try nating maglagay dito. Tapos, spread lang natin siya. Kita nyo naman, diba? First layer pa to. And, meron talaga siyang instant puti. Nakakaputi talaga siya ng mabilisan. In less than 1 minute or less than 30 seconds lang, ayan, puputi na siya. Tignan nyo naman, guys. Ang kinis, ang flawless niya. Tignan. Ayan. Diba? Ang puti niya talaga. So, kung pupunta din kayo ng beach, you don't have to worry. Kasi, itong cream na to, waterproof siya. Kaya, hindi siya agad natatanggal. Ayan, ang ganda talaga niya, guys. Grabe. I'm really amazed. Sobrang napawaw talaga ako sa cream na to kasi legit talaga siyang nakakaputi. And mura lang din siya. Nasa 100 plus lang siya. Ilalagay ko yung price screen. And yung nagustuhan ko pa dito, ang tagal ng expiration niya. So, yung shelf niya is 3 years. So, ganun siya katagal bago ma-expired. And yung nakakatuwa pa, this cream is waterproof. Pero sabi dito, kailangan mo daw tong i-wash off before going to bed. So, gagamitin mo lang siya pag lalabas ka ng bahay or may occasion. Sabi din dito na you should not leave the cream on skin overnight. You should wash it off before going to bed. At hindi lang siya para sa babae, guys. Pwede din siya sa mga lalaki. And it also says here na bawal siyang i-apply sa mga may sugat na balat. Bawal din siyang i-apply sa mga private area. And also, bawal siya sa mga batang 12 years old and below. Kaya pala palagi siyang out of stock sa Shopee kasi legit talaga siyang nakakaganda ng skin. And ito din yung one of the best-selling products sa Shopee. Kaya saktong-sakto din na nag-avail ako ng isa pa. Kita nyo naman yan, diba? Sobrang flawless, sobrang kinis. Nag-glow talaga yung balat ko dito. Kaya I'm so happy with the result. So if you guys are interested, ilalagay ko na lang yung Shopee link sa description box. So I guess that's all for my video today. So I hope this video nakatulong siya sa inyo. Don't forget to like this video and subscribe to my YouTube channel. Bye! I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you.